Impostor by Martha Cecilia Narrated by AJ Caloza Chapter 1 Mula sa elevator ay humahangos na lumabas si Doña Marcela. Sa dulo ng pasilyo ay naroon ng anak at nakatutop ang mga palad sa muka. Jason, iho. nag ng muka ang lalaki. Mama, ano ang nangyari? Kumusta nang lagay ng asawa mo? Tanong ng matandang babae na umuupo sa tabi ng anak at hinahawakan ito sa balikat. Tumayo si Jason at inihilamos sa muka ang mga palad. Nasa loob pa siya ng operating room, mama. Hindi pa lumalabas sa mga doktor na nag-oopera sa kanya. Sagot nito na ang mga mata ay nagbabadya ng matinding kapaguran, panlulumo at galit. Si, Si Julio? alanganing tanong ng Donya. Hindi agad nagsalita si Jason. Tumingala sa kisame at humugot ng malalim na paghinga. Pagkatapos ay sumagot sa nakatiim na mga bagang. He, he died an hour ago. Half anger, half agony ang nasa tinig nito. Nakatalon siya mula sa sasakyan pero inabot siya ng apoy mula sa nagsiklab na kotse. Nasunog ng husto ang katawan niya. Napapikit ang donya na biglang nanlumo. Poetic justice, wasn't it, son? Wika nito na tumaas ang isang sulok ng mga labi. Hindi sinagot ni Jason iyon. tumiimang ang muka. E binalita sa TV na may kasama ang isa pa sa kotse ang dalawa. Patuloy na matandang babae. Sino? Walang identification ng pasahero ng dalawa. Mama. Sagot ng lalaking walang emosyong tinig. Katulong o alalay marahil. And she died on the spot. Totally burned and unrecognizable. Nakulong sa kotse habang nakatalon si na Julio at Maris. Mahabang katahimikan ang namagitan bago muling nagtanong si Doña Marcela. What will happen now? She's my wife and mananatiling nakatago sa madla kung bakit magkasama si Julio at Marie sa araw ng wedding anniversary namin. Pinano nito ng hangin ng dibdib. At masama sabihin ay ikinagagal ako ang presensya ng isa pang tao na namatay sa sakunang iyon. Naggalawa ng mga muscles sa mukha ni Jason sa sinabing iyon. Iisipin ng mga taong may mahalagang bagay lamang na sinadya si Marie sa rest house ko sa Santa Clara kasamang ang matalikong kaibigan. Nakita ng Donya ang galit sa mukha ng anak at marahan itong napahikbi. Kasalanan kong lahat ito, Jason. Kung hindi kita pinilit na pakasalan si Maris, di sanay. Tatlong taon na mula noon, Mama. Tapos na yun. Mariing sagot ng lalaki na nakatiim ang mga bagang. Don't blame yourself. Tatlong taong impyerno sa piling ng babaeng pinili ko para sa'yo. Patuloy ng matanda. Hindi sinagot ni Jason iyon. Hindi gustong dagdagan ng guilt na nadarama ng ina sa sarili. house Joshua? Pag-iba niya ng usapan. He's okay. Pinahid nito ng panyulito ang luha sa mga mata. Hindi ko na isinama at baka makasama pa sa anak mo ang magtungo rito sa ospital. Tumangon si Jason. Siya namang pagbukas ng pintu ng OR at lumabas mula raw ng isang doktor. How's my wife, Doc? Isang maahapong iti ang pinakawala ng manggagamot. She made it, Mr. Florencio. Wika nito. At pagkatapos ay biglang nawala ang iti. Tumik him upang mag-alis ng bara ng lalamunan. Ligtas na ang asawa niyo mula sa panganib. She suffered minor burns sa mga braso at binti, but they will heal at hindi mag-iwan ng anumang bakas. But? Agap ni Jason sa nagsasalubong ang mga kilay. Nararamdaman niyang may karugtong pa ang sinasabi ng manggagamot. Tumingin ang diretsyo ang doktor sa lalaki and cleared his throat. Hindi halos makilalang mukha ni Mrs. Florencio dahil sa maraming sugat na tinamo niya. Ang iba'y malalalim at gumaling man ay magiiwan ng ng pangit na mga bakas. Muling tumikim ang doktor. Your wife wouldn't be able to take it, Mr. Florencio. Dugtong ng doktor. She knows Marie very well. Laman ito lagi ng society pages. Considered as one of the most beautiful faces in the world. Isang ungo lang pinakawala ng Donya sa matinding panggigipuspos. Naturally, A plastic surgery is required, doctor. Ani ni Jason sa nagsasalubong ng mga kilay. Nasa isang kilalang ospital sila at manghuhusay ang mga doktor ng asawa niya. Of course. Pero ibang kaso ng asawa ninyo. Her face was really damaged, except for the eyes which we considered a miracle. Her nose was totally broken and a couple of teeth have to be implanted. Maling hindi pinatapos ni Jason ang sasabihin ng doktor at sa nababagot na tono ay nagsalita. Computer age, laser tech. Sa makabagong medisina ngayon ay matitiyak kong walang hindi magagawa para kay Mariz. Recommend the best surgeon abroad. Doctor, para sa ganitong kaso. At sa sandaling maaari na magbiyahe ang asawa ko ay dadalin ko siya sa ibang bansa upang doon magpa-plastic surgery. Tumangutang ang doktor. Kilala nito ang mga Florencio bilang may kayang pamilya. Very well, Mr. Florencio. Ibibigay ko ang pangalan ng si Rohanong hahawak sa kaso ng asawa mo. In fact, I'll give him an overseas call as soon as possible. You will be in Mayo Clinic in two weeks' time. Si Devin ay sinikap na igalawang katawan so balit hindi magawa. Anong nangyari sa kanya? Bakit hindi siya makakilos? Bakit tila manhid ang buong niyang katawan? hindi niya maigalaw kahit man lamang ang braso at binti. At ang mukha niya'y hindi niya mailinga. Bakit tila nakabalot ang buong mukha niya maliban sa mga mata at mga butas ng ilong? Nasaan siya? Anong mangyayari sa kanya? Sandaling pumikit ang dalaga at pilit na hinahagilap sa isipan ng mga pangyayaring kasabay ng pagkirot ng ulo. Pagkatapos ay iglap ding nagmulat ng mga mata. She was running away from two men who tried to kill her at, at, na aksidente siya. Siya at ang dalawa pang nag-hitchhike niyang pinilit. At, at nahulog sila sa bangin. Napaungol dalaga. Umago sa mga luha patungo sa bandage ng muka. Halfway sa pagkahulog sa bangin ay nanaig ang isip na makaligtas kaysa magpanik. Binuksan niya ang pinto sa tabi niya at tumalon. Subalit matarik ang bangin at wala siyang makapitan. Gumulong siya pa ibaba at ang mukha niya hindi ilang beses natusok sa mga nabaling maliliit na kahoy na nadaanan ng sasakyan. Ang matutulis na mga kahoy na humihiwa at tumutusok sa mukha niya'y sapat na upang mawalan siya ng ulirat sa matinding sakit at sindak. But she didn't want to die. Ang sinudyong na malayan ay ang malakas na pagsabog ng sasakyan sa ibaba at ang pagsiklab ng apoy pa itaas. She remembered the heat from the blazing inferno that almost reached her and burned her. She remembered the shock, the pain, at ang matinding hapding nararamdaman niya sa mukha at katawan. And when she thought of dying, ang kadena ng bag na nakapulupot sa braso niya ay sumabit sa naputol na maliliit na mga punong iyon. Doon siya nakakita ng pag-asa at mahigpit na ikinapit ang sugatang braso sa matalim na kahoy. It was her lifeline and held on. Pagkatapos nyon, ay hindi na niya alam ang sumunod na mga nangyari. And oh, dear Lord, buhay pa siya. Ano ang nangyari sa mga estrangherong kasama niya? Did they survive too? Nagpakawala siya ng marahang paghikbi. Paghikbing agad na hinto nang biglang bumukas ang pinto sa harap niya. Hindi niya maigalaw ang muka at iisang direksyon ang focus ng mga mata niya. Sa puting kisame. Niyoko siya ng bagong dating. You're awake. The deep and masculine voice. How are you feeling, Maris? Maris? Nasa kaliwang tagiliran niya ang panauhin at sinikap niyang ikiling ang ulo patungo rito. Pero hindi siya makagalaw. Ibinokan niyang pilit ang bibig upang magsalita at sabihin Devin ang pangalan niya. Divina Ventura. Pero sa halip na tinig ay ungol lang lumalabas sa bibig niya. Don't try to talk. Everything will be all right. Magpasalamat ka at nabuhay ka sa aksidenteng iyon. Sa kabila ng kalagayan ay nahihimigan niya ang kawalan ng simpatya sa tinig ng panauhin. She could even hint a trace of hatred. Why? Um, aniya nang muli siyang magsikap magsalita upang sabihin dito hindi siya si Maris kundi si Devin. Nakita niyang tumuwid ng tayo ang bisita niya. Paul, you didn't make it, Maris. Uy ka nito. Greeting his teeth. Tulad mo ay nakatalon din siya sa sasakyan at nadala pa rito sa ospital, but died after an hour. Patuloy ni Jason at muling napaungon si Devin sa panlulumo. Nadamay ang lalaking iyon sa pagsisikap niyang makaligtas. Kasalanan niya kung bakit ito namatay. Si Jason ay tumalim ang mga mata sa sindak na nakita sa mga mata niya. And the woman who was with you in the car didn't make it too. Nakulong siya sa kotseng sumabog. Patuloy nito. Nagsikip ang dibdib ni Devin sa narinig. Ang magandang babae ay hindi nakaligtas. Siya ang may kasalanan sa pagkamatay ng magandang babae. Paano dadali ng konsensya niya yun? Paano niya ipapaliwanag sa pamilya nito na siya ang dahilan kung bakit sila na aksidente? Na kung hindi dahil sa pagtakas niya sa mga nagtangkang pumatay sa kanya, Buhay pa dapat ang babae at ang nagngangalang Julio. Nang muling titiga ni Jason ng dalaga ay puno ng luha ang mga mata niya. Her body was shaking. Naningkit ang mga mata ng lalaki. "Ipagpasalamat mong nabuhay ka, Maris." Paismid nitong sinabi. "At ipagpasalamat mong may third party sa loob ng sasakyan. Nakaligtas tayong dalawa sa malaking iskandalo." "Julio?" "Maris?" "Lord," Napagkamalan akong ng taong ito. Bakit? Paanong nangyari yun? N no. Her voice croaked sa pagsisikap niyang itangging hindi siya si Maris. Don't try to talk. Pigil ni Jason sa pagsisikap niyang magsalita. At gusto ko lang ipaalam sa iyong apat na araw ka narito sa ospital. At sa susunod na linggo ay aalis tayong dalawa patungong Amerika." Muling umuulang dalaga at pilit na umiiling. Her head moved a fraction. Uh, uh, uh. Hindi siya si Maris. Hindi kailangan sumama sa kung sino mga lalaking ito patungo sa ibang bansa. Kailangan malaman ng papa niya na narito siya sa ospital. At kailangan ma report niya sa mga pulis ang mga nagtangkang pumatay sa kanya. Sa mata ng lahat ay mag-asawa tayo. At inaasahan ng lahat na gagawin ko ang katungkulan ko sa iyo bilang mabuting asawa patuloy ni Jason in controlled anger. Mag-asawa? At katungkulan kung samahan ka sa pagpapa sa mo sa plastic surgery. Patuloy ng lalaki. Kailangan mo yun dahil napinsala ng gusto ang magandang mukha mo. Sa panggigilalas niya ay hindi na kaila kay Devin ng sarkasam sa tinig ng lalaki. Siyang pagpasok ng nurse na may dalang heringilya. Good morning, Mr. Florencio. Nakangiting bati nito kay Jason na banay na tumango at muling nilingon si Devin. Aalis na ako, Maris. I'll be back tomorrow. Pagkatapos ay humakbang palabas. Ang nurse ay niyoko si Devin na kumura pang mga mata. Oh, gising na palang pasyente ko. Wika nito na lumapit na may puno na dextrose at doon itinurok ang dalang syringe. How are you, Mrs. Florencio? Mrs. Florencio? Muling na paungol si Devin. Mula kanina ay wala siyang ginawa kundi ang ulitin sa isip ang sinasabi ng mga taong ito. Ayan, medyo masakit lang ang antibiotic na to, Mrs. Florencio. Patuloy ng nurse. Alam ba ninyo hindi kayo halos makilala nang dalhin kayo dito sa ospital? Malalim ang mga sugat nyo sa muka. But don't you worry, narinig kong dadalhin kayo ng gwapo nyong asawa sa Amerika upang magpa-plastic surgery at babalik uli sa dati ang mukha nyo. Pagkatapos ng injection ay muling lumabas ang nurse. Naiwang nag-iisip si Devin. Ang lalaking bisita niya ay ang asawa ng babaeng namatay sa aksidente. Pero sino ang lalaking kasama nitong namatay? Julio? Iyon ang natatandaan niyang pangalang sinabi ng lalaking tinawag na Mr. Florencio. Oh! At siya ay inakalang ang asawa nito na nakaligtas. At dadalin siya sa ibang bansa upang magpa Plastic surgery! Plastic surgery. Muling umikot ang isip ng dalaga. Plastic surgery. Sa kabila ng kaguluhan ng isip ay pilit na nagsusumiksik ang salitang iyon. Ito ba ang himalang hinihintay niya? Nahahapong pumikit si Devin. Gusto niyang makatulog uli, subalit sa pagod na isip ay nagsiksik na pilit ang nakaraan. Tumawid naman tayo sa McDonald's, Dev, para doon mag-lunch. Yakag ng kaibigan na sininya. Sumang-sawa na ako sa pagkain dito sa dormitory. Hindi niya gustong kumain sa labas ng malaking dormitory, na siya niyang naging tahanan sa nakalipis na walong taon ng buhay niya. Pero hindi niya gustong tanggihan ng kaibigan. Sige na nga. Ay, sa wakas. Napapayag rin kitang lumabas ng dormitoryo. Natatawang wika ni Ninya na hinawakan sa braso ang kaibigan. Pagkalipas ng tatlong minuto ay nasa loob na sila ng McDonald's at pagkatapos pamila, ay daladala na ang tray sa isang bakanting mesa sa sulok. Nasa kalagitnaan sila ng pagkain ng isang dormmate nila ang lumapit na may kasamang boyfriend. Hawak ang tray ng pagkain. Hi, Nina! Divina! Nakangiting bati nito. Hi, Margo! Hi, Jeff! Ganting bati ni Nina sa dalawa. Si Divina ay tumangulang at agad ding yumuko ang ulo. Umupo ang dalawa sa katabing mesa na inalisan lang ng ibang customer. Siya nga pala, Jeff. Hindi mo nga pala kilala si Divina. Divina, si Jeff, boyfriend ko. Pagpapakilala ni Margo sa so naiilang na si Divina. He hello. Hindi halos nagangat ang ulo ng ulong, dalaga. Siya ba yung kinukwento mo sa akin, Margs? Si Jeff na pa insulto ngumisi at hinagod ng tingin ang mukha ni Divina. Ah, eh, siya nga. Siya ang scholar namin. Siniko ni Margo ang boyfriend. Sumubo ng french fries ang lalaki at pagkatapos ay muling tinignan ang nakayong si Devin. Gosh, Margs! Paano sa palagay mo papato si ni Roger yan? Bulong nito kay Margo ng muling siniko ang pinata. Pero kung totoong rich iyan tulad ng sinasabi mo, well, matatakpan na ng perang kapangitan niya. Alam mo naman si Roger, kahit na sino basta madatong. And look at her designer's watch, Margs. Libo-libo halaga noon. Totoong bulong lang iyon, pero umabot 'yon sa pandinig ni Divina. Nabigla't tumayo at halos takbuhin ang pinto palabas ng McDonald's. "Devin!" tawag ni Nina na nilingon ang mag-boyfriend at tinapunan ng matalim na sulyap. Pagkatapos ay sinundan ng kaibigan. Si Devin ay tuloy-tuloy sa pagtawid pabalik sa dormitory hindi niya napapansin ang mabilis na pagsulpot ng isang kotse mula sa kung saan. Ni hindi ito bumubusina at kahit na nasa ng dalaga, ay tuloy-tuloy ang sasakyan. Devin! Sinin niya na mabilis na tinakbo ang kaibigan at dinamba patungo sa sidewalk. Oh my God! Wika nito kasabay ng pagbagsak nilang magkaibigan sa rampa. Na, ninya! Nanlaki ang mga mata ni Divina gabuhok na lang ang layo niya sa kotse. At kung hindi dahil kay Nina ay malamang, nasagasaan siya. Humihingal pang nilingon ng dalawang ang sasakyan, ni hindi nagminorot na wala rin sa pagliko sa isang intersection. Are you crazy? Galit na tanong ni Nina. Nang dahil lang sa dalawang walang kwentang mag-boyfriend na iyon ay magpapakamatay ka? I'm... I'm sorry. Nanginginig niyang sinabi. Inabot ang kamay ng kaibigan na inalalayan siya upang tumayo. May mga ilang ilang estudyante at mga passerby na curious na nakatingin sa kanila. Nasaktan ka ba? Nag-aalala lang tanong ni Nenya na nagbaba ng tinig at pinagpaga ng sariling damit ng dumi mula sa rampa. Umiling siya. I am alright, Nenya. Thank you. Sino ba namang driver yon at ganoon na lang kabilis ng takbo sa ganitong mataong lugar? nanginginig ngit na nilingon ni Ninya ang pinagdaanan ng sasakyan. "Forget it. Halika na sa dorm." Aniya at hinawakan sa braso ang kaibigan, still shaken from the near-death encounter. Pero ganun pa man, ay sumiksik sa isip ang sinabi ni Jeff. Most precious heart stays true